Yes, hello mga subscribers. Muli, ito yung ating 9 days therapy ni Apo Noli. Ngayon po ay March 22. Ayan. Ngayon po ay Sunday. So again, this is our 9 days therapy kay Apo Noli. So watch nyo po till the end yung aming great improvement. So gagawin po namin ngayon, yung kanyang upo tayo ay 13 na upo tayo. So mas nakapokus tayo sa kanyang lower limb to improve balancing in preparation again to his walking. God bless po guys, and magandang araw po sa inyo lahat. This Sunday, a blessed Sunday to all of you, to all my subscribers, likers, watchers, and sharer dyan ng modernong monkey to stroke therapy. Dito po tayo again sa Magalang, San Jose Magalang po ito, Pampanga. Ayan, Baluarte ng mga Peña. Shout out to all of you. Ayan. Diba? Uy, sa William. Labas. Kaya ba basketball? Kung nakakati yan. Sa buong mundo ba? Patilo ko na yung lode. Kalu sa ano. Kaos ka. Patawag pa may kainisip. Baba. Baita pa. Sige. Natin mo itong pamo. Short stretching. Okay, stretch pa. Balik, ay namin po siya siya. Mas. Lalaban ko lang mo sila, kalaban. Ano lang, warm up yung pahin eh. Ito. Masakit. Siyempre, puro ka nakatigat dyan eh. Maghapon ang tigat dyan eh. Magdamag nga eh. Nakakapong umalis ka. Ngayon. Lakad. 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 Class. Trap. Sige, Lord. Manalangin tayo. Ang mga takiling Diyos, maraming salamat po sa umagang ito ay pinupuli ka namin naman at sinasama ka namin sa Espiritu at Tuwanan. Ikaw po nakakaalam ng kagalingan. Kaya po, sa iyong tulungan, dinadalangin, sa pamamagitan po ng mga gawa, mga ginagawa programa, Spirit Recovery Program, sa pasamang ito Panginoon Lord God, upang makatulong po, lunas sa kanyang kalagayan Panginoon. Lord, we do believe in you, Lord God, as my program, my therapy is just an instrument. Ikaw po, Lord God, ang pinupusya sa ba? Mag-pray kabayan mo, Lord God, sa aming paghanap sa aming kabayan ito, at i-bless mo ang pamilya po. Kaya po ni Apo Noli, sa mga anak, hindi po sila, Lord God, ang imong likod, tawagin natin sa kanya, sa pangalan po ni Jesus. Amen. Okay? So, ang aming target ngayon is 13, upo tayo. So, ito yung aking laging mini-vlog. Bakit? Ito yung importante sa stroke, kung nakakatayo. Okay? Yung masama-sahin yan, base na lang yan. It is just only a preparation sa kanyang walking. Ito po ang importante sa lahat ng stroke. Yung tinatayo natin siya, inuupo natin siya, tinatayo, and then after that, we will make a massage therapy. Light lang. Bakit kailangan light lang? Kasi ito po yung calming of muscle and relaxation. Ito po ginagawa natin. So, up. And siyempre, get well soon, Liza. Yung pamangkin ko na accident kahapon dyan, sa may malapit sa pwesto niya sa District 11. Get well soon, Liza. Tandaan mo, pray ka lang kay Lord. Gagaling ka. Dalangin namin. Dalangin ko na makauwi ka na ng bahay at mas basa ng Orthodox na nagagamitin para siya for your dislocation of your hips. May God bless you, pamangkin. Pagpalain ka. Ito yung pamilya. Pero din yan. Oh! Ano display? Discuss ang kami pamangkin ko. Mga? Si Tete, lasing eh. Maneho. Oo. Motor sila. Ready? 1, 2, 3, push. 1. Okay, 1. Namangga. Oh.
Hindi yan mo dili. Oh. Okay, ito po ay number 1. Bago po. Sige po, bago po. Okay. Tayo. 2. Po. Please. Nakasandal. Oh, tayo. No. Nakasandal na eh. Tulong ka mo. Okay. Oh, tayo. Pa. Tayo. Ako. Oh, tayo. 5. Sige, push. Bilis no? Sige naman eh. Bakit talaga na lang mabilis? Oh, 5 na. Mapanya ko ba? Tracing count na po. O, nakakalima na po siya kagad. Mabilis na, di ba? So, ang i-prove po, bumibilis ka, bumibilis, hindi mo mamalayan. Hindi ko po tayo mo, parang basic na sa'yo. Ibig sabihin, nasasanay yung balakang mo, nasasanay yung mga lower lip mo. Okay? Wala, nakalima ka na. O, tara. O, ha? 1, 2, 3, push! 6. Guys, ito ang ating highlights ngayon pong therapy mo for 9 days is naka-13 ka. Ako po tayo. Okay? O, tayo. Po. O. 6. O, tayo. Ito. Bilis ba? O, po. Bilis? O, 8. Push! O, 8. O, po muna. O, relaxin mo na. Ano ka? Ayos ba? Wow. Natin yung ating video. Ano ulit ng mga subscriber natin eh. Yan. Okay. Siyempre, binabati ko rin pala yung ating best muse dyan kahapon ng Peacemaker. Held at imprada namin. Ginanap dyan sa may Royal Meadows. Tangle. Ayan. Lahat ng bumubuo dyan na nag-organize dyan by Kapili. At ang ating punong barangay dyan sa inyo lahat. Shout out. Mabuhay kayo sapagkat binibigyan nyo ng magandang kasiyahan ang inyong barangay. Diba? At syempre sa Peacemaker, bumubulan ng Peacemaker, BMWG, syempre dyan, lahat ng mga player dyan na mamatay ng parada at dimado sa inyo lahat, shout out. Syempre sa ating best muse. Ayan. Congratulations, best muse, Peacemaker. Sino bisita nyo? Sila lang. Hindi na si Mayo. Pre. Pumalo ha. Oh. Ayo. Ayaw mo siya. Makapokus. Oh. Ay, mga kaya kasi may. May kakaya ini, may siya di ba? Malit. Yan! Sige! Yan yung gulo ko ba? Sige. Oh. Sige, kaya ka. Musik yan eh. Musik yan sa sarili mo. Angat mo, lusod ka. Sige, angat mo. Sige, yan. May babalipag. Itang kakanyang ka. Hindi mo eh. Oh. Pangwalo. Oh. Magda. Ganyan mo siya ka. Oh. Angat ha. 1, 2, 3. Angat! Ay! Pangwalo. O, tayo mo tayo. Medyo malit tayo sa ending. Mga na. Nako po. Wala na ako. Meron ko tayo Ha? meron tayo sa ilalim. Yung sugar ko nakapaka mo doon. O, sige. Kuha. May suot ka dyan? Oo. Yung dalawang daliri. Wala ko na paano yan. Nung nais ako ni Rudy dito, Oo. nahulog yung pa ako. Ako! Kaya sumahin sa lupa. Suka. Hindi ako makasalap pagsalita. Rudy, sandali lang. Bakit? Sabihin mo sa dali lang. Nasugatan ka eh. Yung pa ako nahulog, Ayan. Kaya pala oh. Oh. ay sugat yun eh. Sapo. Basta po. Oh. Ready. 1, 2, 3. Angat. Yan. Oh. 10 yan ha. Oh. Ayos ba? Oh. Sit naman sa camera. Ha. Ayan. Ayos ba? Aga makakalis yan, di ba? Mabilis. Ba't siya tayo, di ba? Oh. Tandaan. Ano bukas makakalakad na ako. Hindi ba bukas? Talaga yan? Bago ka pa lang eh. Kala ko makakalakad na. Hindi ka pa nga nakatip. O, tayo mag-isa, sige. Tayo mag-isa. Hindi ako makatayo. O, yun kasi sa Lucio. Hindi pa natin. O, tayo Ano mag-isa. lang? Sige, tayo mag-isa. Oo, hindi oh.
sinabi ko sa iyo, ano, makakalakad ko rin yan. Ano kailangan natin? Exercise. Sige, tayo ka. Tayo. Di ba ganyan pa lang? Alam mo, kung sinasaro ng mga araw, hindi to. Hindi kayo pagkakataon ng Diyos. Huwag ka magmadali. Ang therapy di magic. Proseso. Sabi ng mga miss ko, tanong mo muna sa nagtatherapy sa'yo. Makakatayo ka o hindi. Nakatayo ka naman, no? Makakalapit ka ba? Sabi niya. Oo, bakit hindi? Sabi ko, may mga nakakali sa akin. Bigyan mo ng Pasko. Sige, sabihin mo. Ano naman, no? Ha? Yung therapy yan eh. Ang therapy kasi, kuya, hindi magic. Proseso. Una muna dyan, upo tayo. Pag na-perfect mo na upo tayo na yan, di ba, tagal mo sa PD, ano nangyari sa'yo? Tagal eh. Umabot ka sa higaan eh. Ngayon, yung siyam na araw pa lang tayo. Lalakad na kagad. Tayo muna po muna. Pag nasanay ka ngayon dyan sa upo tayo na yan, dyan na tayo mag-ano. Lalakad. Program. Kaya pala sabi sa akin, tanong muna sa nagtatherapy sa'yo. Hindi mo kasi. Sige, challenge kita. Tayo ka. Hindi pwede. Tayo ka, sige. Isasabi mo tayo ka. Tayo ka, sige. Kaya mo. Ano kailangan mo? Therapy. Ayan, mga kasi. Ready, 1, 2, 3, push. Ayan pa, natayo ka na. Therapy kailangan. Baka kaya ganun, no? Stroke eh. Kung na-stroke ka, yung buong katawan mo. Siyempre, paralyze. At saka, madali. Importante nakatayo ka. Diba? Di ba di ka nakakatayo? Hindi na nakakatayo na yun. Yun ang great improvement mo, kuya. Nakakatayo ka. So, dahan-dahan tayo. Okay? Go. 12. Tayo. 1, 2, 3, 12. 12, yan. 12 na. Isa pa yan. 12. Tayo malalim. Okay guys, ayan. Pang-12 na po ito. Okay po ulit. Makasulit ko lang. Sige, banana. Mas 12 yan. Last na lang ha. Hinga malalim. Relax. Tara. Pang-13. Okay, 1, 2, 3. Push! Push mo pag-13 mo. Tayo matagal. Bago mo po. Huwag mo na upo. Huwag ka sa muna mo kuya.